Sapul ka. Yan mga kasapol, nag-aayos na kami ng gamit at mamamana uli kami ngayon. Kamu po di Ayan. Ito yung mga gamit namin. Ayan. Yung goggles namin lalagyan namin ng Colgate para hindi ka agad lumabo. So bali mamamana uli kami ngayon. At abangan nyo po kung anong mahuhuli namin. Sana swertein uli kami ngayon. Kasi nung sinundan ito medyo maganda yung huli namin. So ngayon sana meron uli. Thank you po sa patuloy nyong panonood. At sana lagi nyo pong suportahan yung channel natin. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, enjoy watching. At saka sana ay isubscribe na rin po. Thank you very much po. At sa mga ka-espero ko, ingat tayo sa pagsisid. Dive safe lagi. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Naman natin to, matagpusa. Dali ng pamangkin ko. Oh.
Ayan mga kasapol, ang dalang ng isda. Kukunti lang huli ko. Ayan, oh. Sakto lang pang ulam. Ayan, oh. Meron tayong isang mangagat tsaka isang bulgan o matampusa. So bali umahon na kaagad kami kasi ang dalang ng isda eh. Tapos liwanag kasi ng buwan. Tinamaan pa ako ng salabay eh. Ayan, oh. Sakit.